least kahit papaano di pag pumunta sila ng Korea, at least marunong na sila magsalita ng Korea. Hindi ako hindi ko accept yun yung mag-aral sila ng salita ng Koreano. Eh, dito sa Philippines Police, magko-Koreano pa sila. Parang insulto yun. Oh, wag yun, hindi pwede yun. Maganda yung mga pulis na tuturuan ng mga Korea, okay lang. Pag ako, maganda. Siyempre, wala namang doon masama eh, di ba? Nakakatulong sa mga pulis, sa mga ibang Hindi. Kung tayo Pilipinas, dapat sariling tayo, salita tayo sugamit doon da. Kaya nangyari, wala yung sila na manayang mga Koreano, di ba? Puro mo ilabisita dapat. So agak sa ngayon. Maganda para yung magkaintindihan kung halimbawa ang kausap nila mga Korean. Oo, mga Jesus, pwede mas lalong maintindihan nila.